at ako'y iyong hinawakan. Gargan, alam ko na ikaw yan. Ginawa mo kay Rikit kung ano ang ginawa mo sa kapatid ko. Kaya mo alam kung ano ang mga ginagawa namin. Natuklasan mo man ang aking ginawa. Hindi niyo alam kung ano ang aking susunod na gagawin. Aking brilyante, wasakin ang kanilang pananggalang. Ang tunay na Metena! Warga! Ako ang iyong harapin. Nagkita tayo muna. At sa pagkakataong ito, hindi ako papayag na agawin mo sa akin ang Hatorya. Maghanda kayo at mag-ingat. Walang buhay na dapat tumumba mula sa ating hanap. Iligtas mo si Tera at si Dea. Nang dahil sa inyo ay naitaboy natin ang mga kaaway na nagdala ng matinding pasakit sa Sapiro. Wala kayong dapat ipagdiwang lira. Lalo't nilansin na kayo ni Gargan. Winasak na ni Gargan ng buong Adamya. Tulad ng Sapiro ay ginupo niya ang tahanan ng mga Adamyan. Tiyak na ikagagalit ito ni Adamans. Kailangan kong wasakin ang iyong pananggalang. Hanggang kailan mo wawasakin ang iyong sarili, Mitena? Huwag ka nang umasa pa sa akin, Cassiopeia. Lalo na't batid ko. Kayong lahat ay tulad lang din ni Memen. Mitena, hanggang kailan mo kami parurusahan? Sa kasalanang hindi kami ang may gawa. Gaya, Rikit. Ikinagagalak kong makitang ligtas ang Lireo. Tiyak kong nagtagumpay din si Tera na maitaboy si Zaur. Adamos, nasa ang hara ng Lereo? Ibig kong makausap si Elena upang iulat sa kanyang masaklap na naganap sa Adamya. Bakit, Nunong Imaw? Ano nangyari sa Adamya? Nunong Imaw, Adamus. Tara, Sinalakay kami ni Gargan. Pinaslang niya ang ilan naming mga kasama. Kaya napilitan kaming tumakas. huwag kang mag-alala, Nunong Imaw. Magtutungo kami ni Tera sa Adamya ngayon din. Magtutungo kami doon para maitaboy sila. Tayo na. Wala na tayong aabutan pa sa Adamya. Walang aabutan? Bakit, Tera? Huli na ang lahat, Adamos. Winasak na ni Gargan ang Adamya. Tunay na napakasama niya para gawin niya ito sa aking lupain. Hindi ko siya mapapatawad. Hindi karapat-dapat ng kahit na anong uri ng pagpapatawad ang isang demonyong kagaya ni Gargan. Huwag mo nang alalahanin si Rikit, Tera. Magaling na siya. Mapagkakatiwalaan na muli. Mabuti kung ganun, ate. Mga sangre, magtungo na tayo sa tanggapan ng Hara. Panahon na upang pag-usapan natin muli ang mga susunod nating hakbang para sa Gargan na yan.
Mitena, nasaan ang ating bathala? Kailangan ko siya makausap. Hindi ko batid kung nasaan siya. Hindi rin siya nagpakita o tumulong sa aking pakikipagdigma sa mga diwata. Kahit na umasa akong darating siya. Kung ganon, hindi niya tinupad ang mga pinangako niya sa inyo. Tulad ng hindi niya pagtupad sa mga pinangako niya sa akin. Lalo't winasak niyang sapiro! Hindi na ba nananalig sa akin ng batikang sapiryan? Ang nais mo rin ba ay mamaalam na sa Encantadia? Huwag mo malikis. Bathala. Patawarin mo ako. Panginoon, saan kayo nagtungo? Bakit hindi nyo kami tinulungan sa aming pakikipagdigma? Wala na ang tahanan ng aking ama. Magbabayad ka. Patid ko na binigo ninyo ako, Mitena. Saul, na hindi kayo nagtagumpay laban sa mga kaaway. Nangangahulugan lamang na kailangan ninyo pa ako upang magtagumpay laban sa mga sangre. Patawad, bathala. Patawad, Bathala. At ikaw ay aming nabigo. Gayun man ay nagtagumpay pa rin tayo, Mitena. Sapagkat winasak ko ang kanilang Adamya. Hindi ko sinira ang aking sariling salita. Na sa araw na ito, nadagdagan ng kanilang kinasasakupan na dinurog ng aking kapangyarihan. Ikaw nga'y makapangyarihan, bathala. Panginoon! Kay tapang naman ng paslit na sangre ito upang lumusob dito. Upang sabihin sa iyo na may malaki kang pagkakautang sa akin, Gargan. At iyon ay aking sisingilin sa taktang panahon. Veznak! Hinahamon ako ng mga sangre. Isang hamon na hindi maaaring tanggihan. Lalo't mayroon pang dalawang kaharian na dapat nating makubkob at mawasak. Magbigay galang sa Hara at Rama. Mga anak ng Sapiro, hindi kami lumalapit sa inyo ngayon bilang inyong Hara at Rama. Ngunit bilang ring mga mamamayan ng Sapiro na nawalan ng tahanan. Winasak ni Gargan ang ating kaharian. Niyurakan niya ang ating kasarinlan at karapatan. Ngunit hindi niya mawawasak ang ating dangal. Ibabangon muli natin ang Sapiro. Hindi man ngayon, hindi man bukas. Pero sisimulan natin ito ngayong araw.
At para tuluyan nating itong mabawi ay kailangan nating harapin ang dilim na nagpabagsak sa atin. Sina Mitena at Zaur sa ilalim ng pamumuno ni Gargan. At hindi natin ito mababawi kung tayo ay tuluyang matatakot sa kanilang anino. Hindi ito paghihigad. Ito ay paninindigan. Para sa ating mga anak, para sa ating dangal, at para sa Sapiro! Para sa Sapiro! Para sa Sapiro! Para sa Encantadia! Para sa Encantadia! Nagbabalikan ang mga nakaligtas nating alagad. Ngunit kulang na sila upang maglunsad muli ng bagong pagsugod laban sa mga diwata. Bagay na hindi natin kailangan ipag-alala. Pagkat napakadali para sa ating Panginoon na dagdagan muli ang bilang ng ating hukbo. Nararamdaman ko na nag-aalab ang kanilang mga galit. Tiyak kong naghahanda sila laban sa atin. Gaganti ang mga kinasusuklaman nating mga diwata. Hindi sila lumalaban upang magtagumpay, Mitena. Sapagkat batid pa rin nila na kulang ang kanilang kapangyarihan laban sa aking isip, lakas, at kapangyarihan. Sila ay lumalaban upang mabuhay. Habang tayo ay lumalaban upang parusahan silang lahat at upang wasakin ang lahat ng nilikha ni Emre, Ether at Arde. Lumalaban tayo upang maghari, hindi lamang sa Encantadia, kundi maging sa mundo ng tao at sa Devas. Kamatayan para sa mga Vidale. Hindi sila nagtagumpay sa Hatoria. Ngunit nagbigay ng babala ang aking ada na maaari silang lumusob doon kahit hindi na muna siya magtutungo rito. Tama ang naging pasya ni Ashti Perena. Hindi niya pwedeng iwan ang Hatoria lalo ngayon. Mas malaking problema para sa atin kung pati ang Hatoria ay masasakop ng kadiliman. Adamos, saan ka nang galing? May mga bagay na hindi na muna natin kailangan ipaliwanag. Anong nangyari dito nung iniwan ko kayo? Isang pagpupulong. Hanggang ngayon ay nandoon pa sila. May pinag-uusapan silang mahalaga. Naghihimagsik din ang aking ada dahil sa ginawa ni Gargan sa Adamya. Hindi namin siya mapapatawad. Mga sangre. Ashti, Ninong Imo. kumusta ang inyong pagpupulong? Malinaw na ang pasya ni na Amihan at ng Hara ng Lereo. Hindi na tayo maghihintay. Sapagkat habang pinapatagal natin ang digmaang ito, ay lalo lamang lumalakas si Gargan. Maaari pa natin mas palakasin ang mga pananggalang ng Lereo at ng Hatoria. Hindi lamang depensa ang ating kailangan. Paglusob. Kung hindi natin pupuksain si Gargan ngayon, ay maaaring dumating ang araw na tayo naman ang tuluyang lipulin. Kaya't kailangan natin na higit na maging mabilis at marahas laban sa ating mga kaaway. Kung ibig pa nating mabuhay. Kung naghahanda sila para sa atin,
ay lalo dapat tayo. Kaya't lalo ko pang kayong palalakasin. Mitena, Zaur, magsilud kayo sa aking harapan at ilabas ang inyong mga sandata. Izgu, Doskne, Izgu, Agase, Nesde. Ang hiradang ito, Zaur, ay tuluyan ng magiging sandata na magsasalamin at mapapasailalim ng aking kapangyarihan. Isang armas na katatakutan sapagkat ito'y higit na magiging malakas at mapaminsala. At magmumula sa espadang ito, Mitena, ang isang napakalakas na sandatang aking lilikhain na gaya rin ng isang sandatang dating hawak mo na. Sapagkat ito'y magiging sinlakas at sinlupit ng iyong Esperanto. At ito ang kadiliman ipangkikitin mo sa kanilang pag-asa. Ang aking Esperanto. Tila naghahanda ka na para sa napipintong panibagong digmaan. Huwag natin bibiguin si Armea at Chedrok. Gawin natin ang lahat para makatulong tayo na maparusahan ng mga kaaway. Ang mga kaaway na lubang makapangyarihan, habang tayo ay lakas lang ang meron. Anong laban natin sa kanila? O talagang ibig mo na tayo magpakamatay para sa mga enkantadong ito? Hanggang ngayon ba ay nagdadalawang isip ka pa rin, Chedrok? Ang kinikilala natin ngayong pinuno na si Dea ay matagal nang lumalaban para sa mga engkantado. Ayoko pang mamatay, Daron. Ibig kong tayo'y magbalik pa sa Minyave. Kung gayon ay lalaban tayo para mabuhay. Nang sa gayon ay maging karapat-dapat naman tayo sa pagbabalik natin sa ating lupain. Kaya't ilabas mo na ang iyong armas. Samahan mo akong mag-ensayo. Ngayon ay nauunawaan ko na kung bakit ka nga iniibig ng aking asawa. Isa kang ang tunay na marangal na magdirigma, Minyave. Sa magaganap na muling labanan,
ay hindi lamang tayo aasa sa isa't isa. Kung hindi aasa rin tayo sa lakas ng ating hukbo. Kaya't inutusan na rin ni Alena ang lahat ng mga Mashna upang tipunin ang lahat ng mga kawal ng Lireo at ng Sapiro upang magsipaghanda. Kayo Terra, Adamus, Dea Flamara, bilang tagapangalaga ng mga brilyante, kayo ang pinakamahalagang mga mandirigma. Lalo't hawak ninyo ang ikatatagumpay ng ating paglusob. Magigigit kayong matapang at matalim mga sangre. Lalo't nasaksihan at nalasap nyo na ngayon ang maraming mga aral ng ating mga pagkabigot kawalan. Batid naming napakabata nyo pang lahat para iasa ng buong Encantadia sa inyong mga kamay ang ating pagbangon at tagumpay. Ngunit naniniwala kong kakayanin niyong daigin ang pinakamalakas na pagsubok na hinaharap ngayon ng Encantadia. Matagal na po namin tinanggap ang aming mga tungkulin, Lolo Imong. At ipinapangako po namin na hindi naman ito kailanman tatalikuran. At tayo, bilang mga mandirigma, kailangan nating maging matalino. Kailangan nating tanggapin na kailangan din natin ng karagdagang lakas. Sumasang-ayon ako sa iyo, Ashti, Nunong Imo. Bagamat nag-aalab ang aking puso sa ngit-ngit at gigil upang madaig si Gargan, ay ilang beses na natin siyang nakaharap. Batid nating hindi sapat ang ating lakas at kakayahan. Isang makapangyarihang bathala ang ating makakaharap, Ashti. Kaya kinakailangan natin ng tulong at pagpapala ng ating bataluman. Bakit hindi ka nakaimik, mahal na sangre? Hanggang ngayon ba'y may galit ka pa rin sa Bathalungan? Kailangan nating isantabi ang galit natin sa Bathalumang Cassiopeia. Kailangan natin ng tulong niya. Lalo ngayon. Isusugo ko agad sina Lyra at Mira patungong Devas. At hihingi ng kanyang tulong. Hindi mo na kailangan isugo si Lyra, Danaya. Narito ako upang bigyan kayong lahat ng aking basbas at pagpapala. Bathalumang Cassiopeia. Avisala. At ito ay aming tatanggapin. Bataluman. Patungo na siya sa Lireo. Ako? Nais niyong isama sa inyong digmaan? Malaki ang may tutulong mo sa amin. Hanggang dyan na lang kayo! Lahat kayo hindi kakayanin ng aking puwersa. Huwag na nating patagalin pa ang laban na ito. Narito akong muli upang humingi sa inyo ng tulong. Nagaganap na muli ngayon ang bagong digmaan sa Encantadia. Isang digmaan na batid kong magiging madugo at masakit para sa marami. Ilang beses na tayo binibon ni Gargan. Kamali tayo ng pinanikan. Isa lang ang hinihiling ko ngayong gabi. Ang mapasino siya.